Hi guys! For today's vlog, gagawa ulit ako ng panibagong tutorial video para sa mga beginner. Katulad ko rin ba kayo na nagtatanong kung saan pwede makita yung mga ganitong milestone ng Iyong channel? Noong una, akala ko guys, ini-email yan ni YouTube. So kahit anong antay ko pala, walang darating na ganyan sa aking email. So ngayon, isi-share ko sa inyo ang aking natutunan kung paano makita yung mga milestone ng Iyong channel para pwede mo siyang ma-save at i-upload sa mga social media account mo. So without further ado, let's start. The first step ay mag-download ka ng TubeBuddy sa Play Store. Ito, TubeBuddy. Yan guys, nakapag-download na ako ng TubeBuddy. Open lang natin siya. Then, sign in your Google account or yung email address. So, ayan guys, nakapag-login na tayo. Ito na guys, dito mo na makikita yung mga milestone ng Iyong channel. Dito sa bandang baba, mayroon nakalagay ditong videos. Ito lahat yung mga videos na in-upload mo. So ayan, nandyan lahat yun. Ayan. Yan naman yung mga comments. Sa next tab naman, ito na yung milestone na gusto nating makita. Ayan. So, ito na guys yung aking mga milestone sa aking channel. So, makikita nyo, meron na akong 1,100 subscribers. So, ito. Pwede mo siya ngayon i-save. Click mo lang itong save to photos. Save na siya sa iyong photo library. Then, meron na rin akong 10,000 views. So, save ko din siya. Save. Ganun lang. Tapos, ayan. Na-update din nila yung mga upload videos mo kung nakailan ka na. Ayan, diba? Save mo lang din. Ayan. So ngayon, i-check natin sa ating gallery kung nakasave siya dun. I-back lang natin. Guys. So ayun guys, ganun lang kasimple makita yung mga milestone ng Iyong channel. I hope nakatulong sa iyo ang video ito. At kung may mga gusto pa kayo na gawin kong tutorial video, please comment down below. Thank you!